So, saan ka pa? Dun sa 100 euro o dun sa 60 euro? She's a Mona Lisa. Hi everyone, this is Odyssey. I'm a Filipina who is currently living in Germany, and in today's video, here's me being practical on some things I need to buy on my first few months here in Deutschland. So if you're interested to watch this video or my life in general here in Germany, kindly stay tuned. Huy. So, ayun na nga. Since kailangan ko ng table kasi nga nag-start na ako ng school, nagtingin-tingin ako sa IKEA. Mamahal, mga 100 euro ang datingan. So, ang ginawa ni ate girl, dahil Pilipina tayo, practical dapat. So, naghanap tayo sa Amazon. Ito, nakamura tayo. Nakakatawa lang kasi ako personally, hindi ako marunong sa mga yung mga pagkumpuni-kumpuni ng mga gamit-gamit sa bahay. Kaya kailangan may friend tayong marunong nun. So, meron akong friend. Housemate ko din siya. So, tinulungan niya ako na ma-build namin yung table. Ayun, girl. Ang saya-saya. Pero technically, makeup table to. Hindi naman talaga study table. Bakit? So ito yung kailangan naming ma-achieve. Tara, samahan nyo kami mag-assemble. Yay! Wow! Thank you! So, ang con lang nito is walang pa manual si Ate Jenna. May pa-numbering lang siya. Pero nasundan naman ng friend ko. So, ayun. At syempre, dapat may upuan. Tan-tararan! Yay! Tapos na! O, diba? Ang ganda na. Nakamura ka pa.